Part 31. Tinaas naman ni Erwin ang kanyang kamay. Ang basa niyang brown na buhok ay dumidikit sa kanyang mukha. Wala naman. Ang aga-aga, ang sanggit, pilyo itong ngumisi. Tumango ito. Okay, kung ganun, Thina, binalingan ko agad ang pagtawag niya, dalhin ko na ang gamit natin sa taas, ha? Napakurap ako. Sandali, sasama ako, sabi ko. Umiling naman ito. Hindi na, mabilis lang ako. Sa pag-akyat ni Giz ay pinagmasdan ko ang pagbalik ng dalawa sa pool. Ano namang gagawin ko rito? Nauna nang lamusong si Vlad sa asol na swimming pool. Papunta na sana ako ng cottage nang matigilan ako dahil sa isang pamilyar na boses. Are we late? Nagsisituloy ako nang balingan ko ng tingin ang taong iyon upang kumpirmahin ko kung siya nga. Nakagat ko ng mariin ang ibabang labi ko nang makita ko si Dan. And this time with his girl. Naninikip na ang dibdib ko. I thought I can recover now pero hindi pa rin pala. Nanigas ako nang lumitaw ang isang maputing braso sa bandang balikat ko. Nang tingalin ko kung sino ay bumungad sa akin, ang mapaglarong ngisi ni Erwin na diretso ang tingin sa dalawang nasa harapan namin. Matindig itong nakatayo sa gilid ko. Oh, you're not, Anya, hindi pa rin naalis ang ngisi sa labi. Sinikap kong tanggalin ang braso niya pero sadyang matigas ang isang ito. Erwin, hinarap ko ang dalawa, mas lalo lamang nanikip, ang dibdib ko nang nakita kong nakaangkla ang kamay niya sa maliit na baywang ng babaeng morena. Makinis at nangangislap ang katawan nito sa ilalim ng sikat ng araw. Maalon ang buhok nito na nakabahagi sa dalawang magkabilang balikat niya. Kagaya ko ay naka-maxi dress din ito na kulay cream. Her eyes are sparkling and expressive. And she wears a genuine smile. Damn! Malayong malayo sa akin. Sabi ko naman sa iyo, Dan, hindi pa tayo late, matamis niyang nginitian si Dan. Sinuklian naman siya ni Dan ng isang matamis ding ngiti. Sige, mauna na kami. We will just change our clothes, malamig niyang sabi. His brown eyes were only on Erwin. Not me. Nagkibit balikat si Erwin. Okay. Nang makalayo-layo na ang dalawa ay tinabig ko na ang kamay ni Erwin. Humalaklak ito na parang gago sa harapan ko. Why did you do that? I yelled in front of him. He stopped laughing and looked seriously on me. Why, Thina, anong gagawin mo? Papanoorin mo na lang, ang dati mong asawa na may kasamang iba. While you still pity yourself for what happened on your marriage. Hindi ko malaman kung nanunuya siya o ano, pero, hindi siya nakakatuwa. Shut up, wala kang pakialam. Wala naman talaga akong pakialam. Sino bang may sabi na may pakialam ako, ha? Napipilan ako sa sinabi niya. Buwisit. Tinalikuran na niya ako at humakbang na. Ngunit, hindi pa siya nakakalayo ay nagsalita na naman siya. Thina, if you think you can grip something or anything to save your marriage, do anything. Don't stay there and wait for some miracle. Nakatanga na lang akong pinanood siyang lumapit kay Vlad. Hindi ko na napansin ang pag-ubo ni Vlad ng matindi. Sino siya para magsalita ng ganoon? Anong alam niya? Ang alam niya lang ay hiwalay na kami ni Dan. Bakit siya nagsasalita ng ganoon? Dumating na rin si Giz at ikinwento ko sa kanya na narito si Dan. Nalaman ko sa kanya na Camila ang pangalan ng babae. Alam ko naman ang pagkatao nito at unti-unti ko nang natatanggap ang nangyayari ngayon. Kahit na masakit. Inabala ko ang sarili kong makipag-usap kay Giz. Ngayon ay kasama na namin si Natalie na masayang-masaya nang makita kami. Si Natalie ay pinsan ni Erwin. Buti naman at nakaabot kami. Nanlaki ang mga mata ko sa pagsulpot ng isang pamilyar na babae at lalaki sa harapan ko. Maiksi na ang buhok nito na hanggang balikat. Mukhang nagpakulay na ito dahil dati, itim naman ang buhok niya. Naka-makeup na rin siya at pansin ko mapula niyang labi, dala ng shade ng lipstick na gamit niya. Medyo tumaba. Man siya ngayon ay tama lang sa pangangatawan niya. Naka-black bohemian boho style siya at shorts. Lumilitaw ang pagiging kayumanggi niyang balat sa suot niya. Kasama niya ang isang matangkad na lalaki na mukhang pamilyar. Nakangiti ito at sumisilip ang malalim niyang dimple sa kanyang pisngi. Naka-blue round neck na damit ito at nakaputing shorts. Mabilis akong lumapit sa babaeng sobra ko nang namiss. Melissa, sabay yakap ko sa kanya. Nang umatras ako ng bahagya ay kita ko ang ngiti na dumaan sa manipis niyang labi. Kumusta na? Tanong niya.
Ngumiti ako ng tipid. Ayos lang, sagot ko. Ikaw, kumusta? Teka, napatingin ako sa katabi niya, boyfriend mo. Napangiwi si Melissa, ha? Hindi, eh. Medyo kabado siyang tumawa. Jason nga pala, pagpapakilala niya sa lalaki. Pinakilala niya rin ako rito. Masasabi kong bagay sila noong Jason. Kaya pala ito mukhang pamilyar ay nakita ko na itong kasama niya noong college. Ito ang classmate niya sa chemical engineering. Nagkakwentuhan kami tungkol sa kanya. Nalaman ko na isa na pala siyang process engineer sa isang Japanese company, maging ang lalaking kasama niya. Mabuti naman at maganda na ang takbo ng buhay ni Melissa. Habang nag-uusap kami ay napapansin ko ang isang pares ng mga mata na tila ba ay nakaaligid sa amin. Nang tingnan ko iyon ay napansin ko ang nakangising si Erwin na ngayon ay napapalibutan ng mga babae. Nakangisi nga ito, pero, kapansin-pansin ang panganyang mariing tumitigas tuwing nakatingin kay Melissa. Mas nag-iigting ito dahil sa brasong nakaakbay sa kanya. Looks like, Erwin got provoked. Nagsimula na rin ang party. We made party and booze all night. Pansin ko ang pag-akbay ni Erwin sa balikat ko. Nang tingnan ko siya ay mapupungay na ang mga mata niya. Ang ganda rin talaga ng pilantik ng mga pilik mata niya, na dapat pala close na tayo noong college. Para mas lalo tayong close ngayon. Napangiwi ako sa sinabi niya. Mapula na ang mukha nito. Lasing na talaga. Sira ka, halakhak ko. Medyo naapektuhan na ako ng alak sa buo kong katawan. Will you get off your hands to her, Erwin? Isang malamig na bulong ang agad na nagpaalis ng braso ni Erwin sa akin. Lumipad ang tingin ko kay Dan. Naninangkit ang mga mata ko sa kanya. What is his problem? Ngumisi si Erwin. Aw! Sorry, hindi natuwid ang boses niya. Makaalis na nga. Baka mapatay pa ako ng katabi ko. Magsasalita pa sana ako pero wala na si Erwin sa tabi ko. Nilangaling nga ko ang paligid. Wala na rin si Giz dahil abala ito sa pagsayaw kasama si Vlad. Kaming dalawa na lang ang natira ni Dan sa cottage. Nasaan ang babaeng kasama niya? Nasaan ang Camila niya? Hindi ko alam kung ramdam niya pero pakiramdam ko, ang bigat ng tensyon sa pagitan naming dalawa. Seeing him close to me makes me wanna running back to him and tell him that I love him still. Damn, I still love Dan but it hurts us to see the reality now. Nanunubag na ang mga mata ko habang inaalala ang mga braso niyang nakaangkla kay Camila. Tumayo na ako bago pa niya makitang lumuha ako. Pero nagulat ako nang tumayo rin siya at ipinatong ang itim niyang varsity jacket. Tahimik niya lang akong tiningnan. Napatingin din ako sa kanya, gulat na gulat. Palaipat-lipat ang tingin ko sa jacket at sa kanya. Nakaawang na ang labi ko. Tumikim siya at naglihis ng tingin. Nag-igting ang panga niya. Don't wear something that will expose your body. It's cold here and Erwin is beside you, malamig niyang sabi. Hindi na ako nakapagsalita. Umalis na lang siya at iniwan akong tulala at naguguluhan. Dumating na ang araw ng pag-alis ko para umuwi ng Amerika. Iniwan ko na sa abogado ko, ang lahat ng kailangan niya para sa annulment namin ni Dan. Ang sabi niya ay 1 buwan pa bago kami muling ipatawag sa korte. Doon ay gagawin na namin ang marriage history namin. Naalala ko ang naganap sa amin ni Dan sa SEDA. Naisip ko na kaya niya siguro ginawa iyon ay para sabihin sa akin na nag-aalala lang siya sa akin bilang kaibigan niya. Masakit man ay masaya na rin ako. At least, may kakarampot pa ng pag-aalala si Dan para sa akin. Hindi pa rin nawawala. I just have to move on and look forward. I shouldn't get drowned at submerged deeply on this pain. Nakaahon na si Dan mula sa nakaraan kaya dapat ay pagbigyan ko naman ang sarili ko. 3 taon ko nang sinisi ang sarili ko. Sapat na siguro iyon. Tama na. Dinalaw ko ulit ang bahay namin sa Makati. Sa huling pagkakataon ay tiningnan ko ang kabuuan yun. Mamimiss ko ang buong bahay. Mamimiss ko ang lahat ng alaala na piyangsaluhan namin noong mga panahon na iyon. Kung noon ay nanghihinayang ako dahil wala na ako rito, pues ngayon, hindi na. At least, mapupunta na si Dan sa magandang kamay. Kay Camila. Napatalon ako sa gulat nang may marinig akong kaluskos. Nakita ko ang pagkabigla ni Dan nang makita ako. Saglit lang akong tumingin sa kanya, dahil alam ko na dito ko natatapusin ang lahat. I'm sorry kung nandito ako, paghingi ko ng paumanhin. Bumalik sa pagiging malamig ang mukha niya.
Wala iyon. Sige, aalis na ako. Saglit lang akong tumalikod ay hinarap ko ulit siya. Nakatalikod naman siya sa akin ngayon. Dan, before I go, I want to say sorry. Not only because I am here, huminga ako ng malalim. I'm sorry for wasting your love on me. I'm sorry for not appreciating your efforts. I'm sorry for being cold on you. I'm sorry for not realizing easily that I love you. I'm sorry for thinking only about my pain and not seeing yours. I'm sorry for being unable wife for you. I am sorry for all the hurts I've done. I am sorry. Tuluyan nang bumagsak, ang boses ko at tanging pag-iyak na lang ang narinig ko. Panay ang paghikbi ko habang pinakawalan, ang lahat ng masasakit na salita na kinimkim ko sa nakalipas. Bumabaon ang lahat ng sakit sa puso ko. I could even feel the damn sting that is running on my free hands. But I am happy. So much for you. Maaliwalas ka na. Hindi ka tulad noong huling nagkita tayo. You bring back your vibrant. Good for you, Dan. Mabuti siya. Si Camila. Hindi niya gagawin ang mga bagay na ginawa ko sa iyo noon. Tingin mo ba, Thina, iyan ang lahat ng hinihintay ko na sabihin mo sakin, matapos mong umuwi rito? Matapos mo akong paghintayin ng halos 3 taon ha? Napatalon ako sa gulat nang makita kong mapuputol na ang litid ni Dan sa leeg sa pagsigaw. Mabilis ang paghinga niya habang nakatitig sa akin. Napakunot noo ako. Anong pinagsasabi mo, Dan? Teka, hindi kita. Hindi mo ko maintindihan dahil hindi mo naman talaga ako maintindihan. Ano, di ba? Napahilamo siya ng mukha. Kita ko ang frustration na rumahistro sa mga mata niya. Hindi yan ang hinihintay ko. Dahil alam mo kung anong hinihintay ko. Ang sabihin mo na miss mo na ako. Na gusto mo ulit akong makita. Na yayakapin mo ako ng mahigpit. Na gusto mo ng bagong simula sa ating dalawa na hindi mo ako papakawalan. Ganon ang gusto kong marinig mula sa'yo, alam mo ba? Ganon, Thina. Sigaw niya habang nag-iigting ang mga panga. Mabilis ang pagkakasalita niya, na parang, alam na alam niya kung saan niya iyon pinanghuhugutan. Hindi ko mapaniwala ang tiningnan siya. What the? Paano niya ito nasasabi? May Camila na siya. How could you tell me that? Sumigaw na rin ako. Paano ko sasabihin lahat ng iyan kung alam kong may iba ka na, ha? May iba ka na, Dan. Nagpupuyos na ako sa galit. Galit na galit ako sa kanya. Napaatras ako nang mabilis siyang lumapit sa akin. His rugged breathing was fanning against my lips. Will you trust me, Thina? Will you trust me if I tell you na walang babaeng pumalit sa puso ko sa nakalipas na 3 taon? Ha? Nag-awang ang labi ko. Anong ibig niyang sabihin? Ha? Anong eksplanasyon niya roon sa mga pictures niya na kasama ang babaeng iyon? Napatingin ako sa kanya. Bakas sa mga mata niya ang pag-asa. Kung magtitiwala ako sa kanya, paano na ang puso ko? Paano ang sarili ko? Aasa na naman ba ako? I just need your words of you trusting me, Thina. All I need is your trust, paus niyang bulong. Nangangatog na ang tuhod ko. Ang puso ko ay nagre-regaden sa sobrang bilis, isang pagkakamali ba ang pwedeng tumapos sa lahat ng ito? Paano si Camila? Bahala na, he said he needs me to trust him. Just once. Huli na ito. I don't care about what ifs now. Ang mahalaga sa akin ay siya. Na akin siya ngayon. Tumango ako, yes, napasinghap ako nang mabilis niya akong halikan. Ramdam ko sa bawat pagbigay ng halik ay naroon, ang mga emosyong matagal ko nang hinahanap. Pananabik, pagkamis, at pagmamahal. Mariin ang palitan ng mga halik namin. Nalalasing ako kung paano umiikot ang kanyang dila sa aking bibig. Napapaungol ako. Nakarating ako sa namimiss ko ng kwarto naming dalawa. Naramdaman ko na lang na hinaga niya ako roon. Walang habas niyang pinagpupunit ang damit kong off-shoulder at ang cropped leggings ko. Tinungo niya ang ulo ko at pinaulanan niya ako ng maiinit na halik mula ulo, sa aking panga at sa aking leeg. Napapaliyad ako habang tumama ang kanyang labi, sa aking dibdib, pababa sa aking tiyan, hanggang maramdaman ko ang hininga niya sa aking panty. Mabilis niya yung tinanggal at hinalikan agad ang akin. Sinabyutan ko ang buhok niya nang maramdaman ko, ang malikot niyang dila roon. Nang manginig ako ay pumaibabaw siya sa akin. He caressed my face. His pair of eyes are now flaming with desire.
Nalalasing ako sa mga titig niya. Wala na siyang suot ngayon. Nakikita ko kung paano ang kanya ay tumatapat sa akin. Hinalikan niya ako ng mariin sa aking noo. I love you, he whispered. Lamandes ang luha sa aking mga mata. Humihikbi na pala ako. I love you, too, Dan. So much. Nang matapos iyon ay dinala niya ulit ako sa langit na gustong-gusto ko. Pagkagising ko ay dahan-dahan akong bumangon. Naalala ko kung ilang beses naming ginawa iyon ni Dan. Ramdam pa rin ng balat ko ang maiinit niyang labi, at kung gaano siya katigas at kakisig nang pumasok sa akin. Wala na siya sa tabi ko pagmulat ko. Nasaan na siya? Tinawag ko ang pangalan niya ng ilang beses pero wala akong sagot na nakuha mula sa kanya. Mas lalong bumilis ang kabog ng dibdib ko. Unti-unti na akong tinablan ng pinaghalo-halong takot, pangamba at kahihiyan. Don't tell me, pampalipas-libog niya lang ako. Anong ginawa ko? Tinakpan ko ang aking mukha at humagulo. Makapal man ang kumot na nakatalukbong sa akin, hindi ko maramdaman ang init noon dahil sa nangyari. I want to blame Dan again. I want to blame him until I get tired pero ayaw ng puso ko. Na para bang masaya pa ito ngayon at kahit papano'y nakasama ko si Dan kahit na isang gabi na lang, ang kaya niyang ibigay. Tama pa ba ang pagmamahal na ito? Nasaktan na ako lahat-lahat ay ayos lang. Kung ito na lang, Dan, ang kaya mong iparamdam sa akin, tatanggapin ko. Masaya na ako. You said that I should trust you. I did trust you. And even you left me hanging now, I will still believe the fact that you still care about me. Nasusugatan na ng matindi ang puso ko. But I am happy, dahil kahit saglit lang iyon ay hindi ako nagsisi, dahil pinadama ko kay Dan kung gaano ako kasabik at nagmamahal sa kanya. And the thing that he said that he loves me. Natunaw ang 3 taong pananabik. Habang pinapalis ko ang mga luha sa pisngi ko ay unti-unti ako natigil. Dahil sa pagrinig ko ng pagbukas at pagsara ng pinto. Sa pagtingin ko ay nakita ko si Dan na bakas, ang gulat sa mga mata habang mariin ang pagkakatitig namin. Nang magtama na iyon ay nagumapaw na naman, ang mga masaganang luha sa mga mata ko. Malalalim na punyal ang tumutusok sa puso ko habang matamang nakatingin sa nakadamit na asawa ko ngayon. Dan, is it really true? You're here. You didn't leave me. Napasinghap na lang ako at hindi inaalis ang mga mata sa kanya, habang siya ay puno ng pag-aalala na lumapit sa akin. Ang sakit ng lalamunan ko at hindi makapagsalita. Ang tangi ko lang nagawa ay pagmasdan siya na pinupunasan, ang bawat likido na lumalanda sa pisngi ko kahit na malabo ang paningin ko. What happened? Ha? Did you think that I leave you? Bulong niya, nag-aalala. Sa isang mabilis na paggalaw ay ipinulupot ko ang mga bisig ko sa leeg niya at niyakap siya ng mahigpit. Muli na naman akong napaiyak ng maamoy ang pabango na madalas niyang ginamit. Damn it! Ang dami-dami kong naisip noong akala ko ay iniwan niya ako. It's okay for me if he finds someone who is better than me. It's okay for me now. Hindi na ako maghahabol. I will let him find his true happiness. Hindi na ako magiging sagabal. Lahat ng iyon ay para sa kanya. Para sa iyo, Dan. Kaya kung magkompromiso alang-alang sa iyo. Naramdaman ko na lang na itinapat niya ang ulo ko sa dibdib niyang malapad. I could hear his heartbeat that is beating erratic alay. Does it for me, Dan? Does it really mean for me? Hush now, Thina. I'm sorry if I scared you, sambit niya. Hinahaplos-haplos ang buhok ko. You know what, Dan? I think so much things. For me. For you, kung ako ang dahilan kung bakit ka nahihirapan, I can set you free now. I will not be selfish about the freedom you want, hindi ako maghahabol. Hindi na ako makikiusap, hahayaan kita. Masaya na ako kung panakanaka na lang ang kaya mong ibigay. Nakakarampot na lang, hindi ako magrereklamo. Kung mahal mo ako ngunit mas mahal mo siya, payag ako kung sa kanya ka na. Basta, alam kong nag-aala ka sa akin. Na may puwang pa ako sa'yo, ayos lang. Buong puso ko tatanggapin, humihikbi kong sinabi sa kanya. Hingal na hingal man ay nagpapasalamat ako at nasabi ko rin sa kanya, ang matagal nang naiipon sa loob ko. Pero, hindi rin noon nabubur ang matinding kirot sa puso ko. Nanginginig ang buong katawan ko lalo na ang labi ko.
Hiniwalay niya na ako sa dibdib niya. Mahapdi na talaga ang mga mata ko, inangat niya ang baba ko at pinagtama ang mga paningin namin. Malamlam ang paningin niya habang pinapalis ang mga luha ko ulit. Napaawang ang labi ko nang halikan niya nang mariin ang ulo ko. Sinabi ko na sa iyo na hindi ito ang gusto kong marinig sa iyo, di ba, Thina? Malumanay ang tono ng kanyang boses. Bigla ko na lang naalala ang sinabi niya bago namin gawin iyon. He said that I should say that I want him back. That I want him in my life again. That I should fight for him, for us, for our marriage. Pero, may Camila ka, di ba? Nanginginig ang labi ko. Muling sumikip ang dibdib ko nang maalala ang babaeng iyon. Sumeryoso ang tingin niya sa akin. Ang mata niya na sobra kong minamahal ay pumungay. You trust me, Thina, right? You trust me. Parang may sariling isip ang ulo ko at kusa itong tumango. Isang ngiti ang gumuhit sa labi niya. Then, if you trust me, answer me this first. Why you didn't come back 3 years before? Nagulat ako nang iyon ang itinanong niya. Hindi ko akalain na iyon pa ang ibabato niya sa akin. Matagal akong nakatulala, nag-iisip. Pero bago mo sagutin, pwede bang Sinundan ko ng tingin ng mga mata niya sa dibdib kong medyo lantad na ang tuktok. Agad ko itong tinakpan at napalayo kay Dan. Perv. Mahina pero may pasinghal kong sabi. Narinig ko ang mahina niyang halakhak nang nakatungo ako. Kahit na namumula na ang pisngi ko ay hindi ko maipagkakaila na namiss ko ang tawa niyang iyon. Naramdaman ko ang paglubog ng kama. Napatingin ako sa kanya, dahil ipinulupot niya ang kanyang bisig sa baywang ko. Ang init ng kamay niya. Gumanti rin ako ng pagpulupot sa baywang niya. Itinaas ko ang tingin ko at sa mumunting liwanag na hatid ng lampshade ay nakita ko, ang malalim niyang mga mata na sa akin lang nakatitig. Muli niyang hinalikan ang ulo ko ng marahan at saka pinaghugpong ang mga kamay namin. Pinaglalaroan niya ang bawat daliri ko, na para bang kinakabisa ang laki at liit nito. Ginagawa niya rin kaya ito kay Camila. Thina, I'm still waiting for your answer, aniya, nakatingin na sa akin. Nagkatinginan na kami. Nagbuntong hininga ako at nagsimula ng magsalita, balak ko na sanang umuwi. Kaya lang, Mom was rushed in the hospital. Everyone in the family including me and Dad were in panic. Hindi namin alam kung anong gagawin, dahil hindi makahinga si Mom at panay pa ang daing niya na masakit ang dibdib niya. We just found out that she had a heart attack and needs a heart transplant as soon as possible. Before anything happens, I am so scared, Dan. Ang dami kong iniisip. Lalo ka na. I want to call you and tell you everything happened. Pero, ayokong mag-alala ka sa akin. Gusto ko na kapag bumalik na ako dyan, isang bagong Thina ang makita mo at hindi yung katulad ng dati. Marami na akong ginawang pagkakamali sa iyo and I think kung dadagdag pa ako sa mga alalahanin mo, sobra na ako. I know, Anya. Napayuko ako dala ng kahihiyan at guilt. I am very sorry. I am sorry, Dan. Bahagya siyang napangiti. It's not what you think, Thina. To be honest, I know everything from the start. Napahiwalay ako ng yakap at nagulantang sa kanyang revelasyon. What does he mean that he knows everything? Naramdaman ko ang paghigpit ng pagkakasalikop ng kamay niya sa akin. Pagkatapos mong hindi bumalik sa napagkasunduan natin, Thina, aminado akong pasuko na ako. I was tired, Thina.